Actually, sa mga oras na ito ay makulimlim ang kalagayan ng aming panahon. Maya-maya ay babagsak ang ulan. Pero kahapon at saka madaling araw ay naranasan namin ang napakalakas na ulan. May kasamang hangin. At sinuspindi na ngayon ang lahat na klase sa lahat na level mula sa tatlong lungsod ng Tabaco, Ligao at Legazpi at 15 bayan ng lalawigan ng Albay dahil sa Ola Day, pero suspendido yung Ola Day celebration dahil nga dito sa agupit nitong bagyong Senting na iniwanan ng napakalakas na ulan na nagdala ng tubig baha. Sa mga oras na ito, tuloy-tuloy ang rescue operation ng mga local government units sa mga nabanggit kong lungsod at mga bayan sa lalawigan ng Albay. Ang nasa tubig ba ngayon, ang bayan ng Libon, katabi ito ng bayan ng Pulangi at bahagi ng bayan ng Uwas sa ikatatlong distrito ng lalawigan ng Albay, patungo ito sa bayan ng Ginobatan at bahagi din ng bayan ng Kamalig sa ikalawang distrito at itong bayan ng Daraga, Legazpi. At sa unang distrito naman ay nasa tubig ngayon ang mga bayan ng Tiwi at Malinaw, bahagi ng mga barangay ng lungsod ng Tabaco at bahagi ng barangay ng bayan ng Tiwi, Marinipot, Patakay at Santo Domingo at bayan din ng Manipok, Albay. So sa ngayon, for rescue operation, ang ikinakasa ng Provincial Disaster Reduction and Management Office o Council sa pamagitan naman ni Governor Atene Crix Lagman at ng iba't ibang alkalde Radyoman Renz sa mga oras na ito. At tuloy ang countdown, tuloy ang pagbibilang, is corrected, tuloy ang pagbibilang ng mga pamilya na nasa designated evacuation center para nang sa ganon ay mabigyan ng ready to eat packs ng Provincial Disaster Reduction and Management Office at DSWDO. Katuwang na rin ang DSWD Regional Office No. 5 na Director Norman Laurio. At inaalam ngayon kung ilang mga kabahayan ang napinsala ng tubig baha at ilang pamilyang nasa loob ng mga evacuation center. Oo, may casualties ba, Radyoman Leon? Come again? May naitala bang casualties sa initial information na natanggap ninyo? Ang naitara dito ay nalulubog sa tubig baha under search and rescue operation. Pero mamaya maranaman natin bago kumagat itong tanghali, alas 12 o alauna, at magpapalabas ang OCD RRMC ng update. At ganoon din ang sitwasyon ngayon, Radyo Manren, sa karatig na lalawigan namin ng Sorsogon. At wala ding klase. Sinuspende na rin ang lahat ng mga local government units at ng provincial government of Sorsogon. Karatig lamang naman itong lalawigan, Radyoman Davao, Radyoman Renz, suspendido dahil nasa ilalim din sila ng tubig baha. At may apat na maninista na tinangay nitong bagyong Inteng from Municipality of Prito Diaz, Sorsogon. Nakuha na ito sa bahagi ng Allen, Northern Samar. At ligtas naman dahil anjay lumubog ang kanilang sinasakyan na fishing boat dahil ditong kasagsagan nitong pagdaan ng bagyong Senting. Sa report na nakarating sa PDRRMO ng Sorsogon, unang nailigtas ang isa at ang pangatlo naman ay nailigtas ng mga Good Samaritan sa bahagi ng Allen, Northern Samar. So far ngayon, naghihintay ang Office of the Civil Defense ng mga reports from different LGUs and PDRRMO from Masbate, Sorsogon, Albay, Catanduanes. Ang Catanduanes kasi ang medyo malaki-laki ang damage sa Radyo Manren dahil dito lumapit itong bagyong Senting. Yes. Sa amin, ang dinalang pinsala ay ulan at tubig baha. At marami ngayon ang DPWH, probinsya, mga District 1, District 2, District 3 at DPWH Maintenance Regional Office ay nagsasagawa sila ng actual inspection para sa mga napinsalang mga tulay, kalsada at iba pa. Ang Department of Agriculture naman ay nagsasagawa ngayon ng pag-ikot para alamin ang mga hektaryang lupain ng palayan at mga root crops
na kung saan ay dinaran din ang tubig ba, Radyoman Renz. Ayan, clarification lang po, Radyoman Leon, sa impormasyon na nakuha ninyo sa authorities, ang Bicol Region ba ang sentro ng bagyong Enteng o dyan ba naglandfall ang nasabing bagyo? Hindi naman ang bagyong Enteng ay dumaan sa amin at hindi naglandfall. Okay, oo. Parang mga, ano lang yung mga, hindi pa lang landfall yun, no? Oo. Hindi naman naglandfall, kaya lang yung kapal ng ulan ang iniwan sa amin ng Enteng. Doon sa bagay daw ng Samar, sinasabing doon naglandfall, kaya doon ang maraming pinsada sa hangin at baha. Sa amin, baha lamang ang iniwan itong Enteng. Pero ngayon ay nasa bahagi pa ito ng area ng Catanduanes dahil isang lalawigan ito dito sa bahagi ng Bicol Region, Radyoman Davao and Radyoman Renz. Noted yan, Radyoman Leon. Maraming salamat sa report at ingat kayo dyan.